Kakasweldo lang? Pero maraming kailangang bilhin. At marami ring kailangang bayaran. Pero hindi mo alam kung alin ang uunahin mo. Well, worry no more kasi hindi mo na kailangan ng panulat. Hindi mo na rin kailangan ng papel, notebook, organizer, at gamit lang ang iyong cellphone, magagawa mo nang ilista lahat ng mga kailangan mong ilista na gagastusin mo sa pera mo. Maganda ba? Gusto mo rin bang malaman kung paano at kung ano yun? Well, before ako mag-start sa tutorial na gagawin ko, intro muna tayo. Hi guys! Welcome back to my channel. This is Rhoda Toh, and for today's video, I'm gonna show you how I manage to organize all of my income, expenses, and how do I track them with the use of just my mobile phone. For all those who are interested for my tips and tutorials, please do subscribe to my channel and hit the notification bell beside the subscribe button so you won't miss any of my upcoming videos. Let's get started! First na gagawin nyo is mag-download kayo ng spending tracker app. So, i-on nyo yung wifi nyo. Be sure na may wifi kayo or may data kayo para makapag-download kayo from the Play Store. So, sa mga Android users, yung app is in the Play Store, and sa mga sa mga iOS users, nasa App Stores or iStore yung app na kailangan nyo i-download. Okay, so let's proceed. Then, dito, i-type natin spending tracker. Then, search. Yung first na lumabas, guys, ito. Click that, and then you install. Okay. So, na-download na natin yung app, guys. So, let's open the app. Alright, so guys, ito na po yung interface niya. Ganito po yung itsura niya. Alright. So, I will walk you through all of this as much as possible. Yung mga basics lang muna para mas maintindihan nyo. Okay, so, ang gagawin natin first is i-adjust muna natin yung settings na naaayon sa ating pangangailangan. Like, for example, as you can see here, yung currency niya is, diba, in dollars. So, yung ginagamit natin na currency ngayon sa atin is in Philippine pesos. So, yung gagawin natin, i-adjust muna natin. I-set up natin siya. Okay? So, punta tayo dito sa 3 dots. And then, click settings. Then, hanapin natin yung currency symbol. Currency symbol. Ito. Nakalagay dyan default. Ay, sorry. Nakalagay dyan default. So, yung gagawin natin is hanapin natin yung Philippine peso na currency. Oh. Maganda tong app na to, guys, kasi hindi lang siya for ginagamit ng mga Asian. Nagamit siya halos sa buong mundo. Kasi nakikita nyo naman, tingnan nyo naman yung mga currency dito. Diba? May Hong Kong dollars. Merong, I
I don't know kung ano pa tong iba na to. Korean $1 man yata to. And basta marami. Hindi ko na alam kung ano yung iba. And okay, eto nakita na natin Philippine Peso logo. So yan, yung currency symbol is in Philippine Peso na. Tapos yung ano niya, yung time period niya, ito guys, yung time period is under monthly. Meron kasing iba na gusto na yearly. Yung sa akin kasi, preferably, gusto ko in monthly siya. Para makita ko yung movements niya every month sa mga ginagastos ko. So, yun. Dito, sa settings, makikita mo dito yung time period. Diba? Naka-year. So, i-adjust muna natin yan. Gawin natin monthly. Okay? Yung month is nagsa-start siya ng day 1. I don't know why nilalagay pa to, 'di ba? Kasi yung month naman talaga is nagsa-start sa day 1. And yung week start kasi mayroong iba kasi na nagsisimula yung week nila ng ibang araw. Pero yung sa atin dito sa Philippines is Monday yung starting ng week natin. Okay? So, yan. Back tayo. Okay. Tapos, etong carry over guys, yung ano nito, carry over determines whether the remaining balance at the end of one time period is carried over to the next period. Let's just say for example, nag-end na po yung January, month of January. So, pag may balance dito na natitira sa month of January, is automatic na mailalagay siya, ma-carry over siya sa February. Kaya, mas maganda kung i-ano natin siya, i-enable natin siya. Ayan. Diba? So, yun. So, sige. O, ayan na. Ito na po yung itsura niya. Okay? Ang maganda dito, guys, kasi yung spending tracker na to is pwede kang maglagay ng maraming accounts dito. Like for me, meron akong online selling, yung pang part-time na business ko na online selling. So, yung ginagawa ko is sineseparate ko physically yung money ko sa online business and sa salary ko. Kung gagawin mo, dito ka sa accounts and then click mo itong plus sign and then you will name an account. For example, for me is online selling. Online selling. Then, done. So, dalawa na yung account ko dito. Ay, tingnan muna natin guys yung yung mga categories, okay? For the expenses, meron nang naka-pre-added na mga category dito. For example, yung mga ginagastos natin is involves clothes, eating out, entertainment, fuel, yung panggas natin sa mga kotse natin, sa mga motor natin, general, yung gifts, kung may binigyan tayo ng gifts, may nag-birthday ba, may okasyon, so gastos yun. Pag holidays, gastos din yun. Yung sa mga bata, yung sa mga anak, sa mga chikiting, sa mga pamangkin natin, pag meron tayong binibili for them, is again, gastos din yun. Yung shopping, of course, gastos rin. Yung sports mo, pag gusto mo ng boxing, o kaya you do marathon, so gagastos ka rin yun. And of course, the travel, okay? So, for me, meron akong gastos na hindi nakalagay dito. So, yung gagawin ko is mag-a-add ako para may record ako dito, okay? So, for example, yung load allowance ko every month is gastos din yun. So, gagawin ko is to click add button, yung plus sign, tapos lagay ko load allowance or load na lang. Load. Yan, load. Then, yung icon, pwede mong palitan. Pili ka lang dito yung bills mo. Teka lang. Tingnan natin. Hanap tayo ng yung icon na cellphone. Baka meron tayo makita dito. Ayan, entertainment, meron siya cellphone. So, big sabihin,
ano yun, na pang-load mo yun. So, done. So, ayan na siya guys. Andito na siya. Load. Diba? Okay, so yun nga po. Yung mga examples lang po yan ng mga expenses. Depende na po sa mga, ano nyo, sa gusto nyo na ilagay dyan. Kung wala dito, hindi naka-enumerate dito. Okay? So, sa income naman, ayan. Dalawa yung naka-record lang dito. May salary, tsaka yung may carryover. So, if wala dito again, pwede nyo rin itong i-add. Yan. Add nyo yan. For example, for me is commission. Commission ko sa lahat ng mga binibenta kong mga items online. Okay? So, palitan ko lang yung, yung icons. Ito. Yan. Gusto ko to yung icon na to. Maganda. So, done. Done. Okay. So, andito na siya. Commission. Turuan ko na kayo guys kung paano i-manage or ita-track down yung, nyo, yung expenses nyo, yung budgets nyo. Okay. So, dito tayo sa spending. Click spending. Okay. So, for example, meron kayong sahod na 5,000 kahapon. So, yung gagawin nyo is, dito sa ibaba, yung sa income, i-click nyo yan. Income yun diba? Yung sahod. Okay? So, nung kahapon, February 15, yung sahod nyo, yan. Palitan nyo yung date, guys. I-click nyo lang to, tapos palitan nyo yung date ng 15, tapos set. Yung category, pipiliin nyo. Click nyo yung category. For example, salary. Click salary, and then 5,000. Okay? 5,000. So, yun. Done. So, automatic lalabas siya dyan yung balance niya. Tingnan nyo. Ito yung balance niya. Okay. So, naalala nyo, ay, naku. Teka lang. Meron pala akong kailangang bayaran na na bill ng wifi namin. So, yan. Again. So, yung kailangan mong bayaran is kukunin mo dito sa income mo, diba? Yung gagawin ko is pupunta ako doon sa category. X ko muna to. Punta ako sa category. Expense. Mag-a-add ako ng wifi. Okay. Telephone. Wifi. Okay. Wifi. So, yun. Wifi. So, meron na siyang wifi. Ayan. Nasa baba. Ayan na wifi. So, balik ka doon. Tapos, tap expense. Tap yung category mo, wifi. Lagyan natin. For example, 1299. Okay? Wifi. Tapos, yung note, eto na. Anong wifi ka? Kunyari, marami kayong wifi connection sa bahay. May PLDT, may Globe. So, para ma-pinpoint mo kung alin doon is, lagyan mo siya ng note. Okay? For example, PLDT Wi-Fi. So, set. Tapos, done. Okay? So, pag natingnan mo siya dito, ayan, naka-red siya kasi palabas yung pera niya. At itong green is papasok. So, diba? Hindi mo makikita dito kung magkano na lang yung natira sa sa pera mo, diba? So, dito, i-click mo tong spending at dito mo siya makikita. Tingnan mo. May pera ka na lang na 3,701. So, dito pa lang, na-monitor mo na kung magkano na lang yung pera mo at kung magkano na yung nagastos mo sa pera mo. Diba? So, madali mong matrack yung mga expenses mo, yung mga income mo, and madali lang siyang mag-switch from your personal account and then to your online selling account or any other account. Ganun lang kasimple. I-click mo lang yung switch account, then balik na naman. Okay? So, that's all for today, guys. If you enjoyed watching this video, please like, share, comment, and of course, subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell beside the subscribe button so you won't miss any of my upcoming videos. Okay? Adios, amigos! Bye!